Mga ka-D-Disciple, paano kung malaman mong darating ang magnanakaw ngayong gabi? Hindi ka ba maghahanda? Ganyan din daw ang dapat nating attitude pagdating sa ating pananampalataya. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 22, Wednesday of the 29th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 12:39-48, sinabi ni Jesus, "Alamin ninyo ito, kung alam ng may-ari ng bahay kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaan na pasungkin ang kanyang bahay." At idinugtong niya, "Kaya dapat maging handa rin kayo, sapagkat sa oras na hindi ninyo inaasahan, darating ang Anak ng Tao." Ipinaliwanag ni Jesus sa mga alagad na mas maraming ipinagkakatiwala sa isang tao, mas malaki rin ang pananagutan niya. Ang tapat na lingkod ay gagantimpalaan, pero ang pabaya at mapagwalang bahala, haharap sa kahihinatnan ng kanyang kapabayaan. Mga ka-D-Disciple, minsan iniisip natin na okay lang, matagal pa siguro si Lord, kaya nagre-relax tayo sa spiritual life. Pero ang totoo, araw-araw ay pagkakataon para maging handa. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagmamahal. Ang pagiging handa ay hindi tungkol sa pagiging perfect, kundi sa pagiging faithful sa maliit na bagay. Kung may na-offend ka, magpatawad ka na. Kung may kailangan ng tulong, tumulong ka na. Kung may pagkakataon na magdasal, huwag mo nang ipagpabukas. Dahil sabi ni Jesus, "To whom much is given, much will be required." Kung pinagpala ka ni Lord ng talento, oras o kabutihan, gamitin mo yan para sa Kanya, hindi lang para sa sarili mo. Tandaan, ang tunay na kahandaan ay nabubuo sa katapatan sa araw-araw. Mga ka-D-Disciple, huwag nating hintayin ang perfect time para kay Lord. Ang bawat sandali ay oportunidad na maglingkod, magmahal at magbago. Kaya ngayong araw, tanungin natin, kung darating sa Jesus ngayon, matatagpuan ba nga akong tapat? Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!